ni Ricky Tumutorgo, nagtataguyod ng katotohanan, nakikipaglaban para sa bayan. Okay, mga kabunyog, mga kababayan, o ito, uh, ang ating pagkikwintuhan ngayon, sa Davao pa lang pala, nung mayor pa itong si Sara, matakaw na talaga sa confidential funds, mga kabunyog, mga kababayan. Mamaya, ipapakita ko sa inyo kung magkano, ha, ano magkano taon-taon ang kanyang nagastos na confidential funds. Alam nyo, nyo, ba na nung mayor siya, sa loob ng 7 years lang, 2.6 billion. Ha? Tama po kayo narinig nyo. 2.6 billion sa loob ng 7 years nung mayor siya ang nakainalat sa confidential funds. Ganon katindi. <laughs> kaya kaya pala ito nahirate. Tawag doon, tama ba yung grammar ay yung ano natin? Nahirati. ha? Kaya pala nahirati ito. Nasanay. Nasanay sa confidential funds. Mayor pa lang pala ng Davao sa bagay. Ang Davao naman, nagagawa naman talaga nila kung anumang gusto nilang gawin eh. ba? Diba? Ah, so grabe ano? <laughs> Doon pa lang pala. Doon pa lang pala sa Davao talagang man, man money eating eagle na like father, like daughter. Ito mga kabunyog, mayroon tayong mga data dito na ipapakita. Si, kanino kaya to galing mga information na to? Lumalabas na sa national, ano eh, lumalabas sa national uh, daily. Sinong nagpifid? Ha? Sinong nagpifid nito? Mukhang mga tao ito ni Tambalos Los Martin Romualdez. Ha? ha? O ito mga kabunyog, ipakita natin yung figures. Mayroon tayong resibo. O ito ha, ito. Yan. Oh, ito yung confidential funds ng Davao City mula 2016 to 2022. Ah, nang maupo si Sara, nang maupo si Sara Duterte, yan 144 million nang na ano, pinalitan niya yung kanyang ama eh. Ah, 144 million tapos nung sumunod na taon, tumaas, nag-294 million. Ngayon, mula 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, taon-taon, mga kabunyog, 460, 460 million. <laughs> Ang tindi nito. <laughs> Confidential funds yan ng Davao City, ha? Ah. Ah, ha? Mga kabunyog, ha? Ah. Yung 2016, yung kalahati, sa kanyang ama, si Kay ay pinalitan niya kalahati. So pinaghatian nila yung 144 milyon. Pero noong 2017, nag-294 milyon pesos. Si Sara na ang president, ang mayor dyan ng Davao. Pero mula 2018, 2019, 2020, 2020 2021, 2022, 420 milyon taon-taon. Ano? 420 milyon ng 2018, 460 milyon ng tatlo, apat na magkakasunod na taon so, <laughs> grabe to. Ano? Ha? Ah? Kaya sanay na sanay na pala to sa ano eh. Sanay na sanay na talaga sa confidential funds. Kaya nung maupo siya bilang preside vice presidente, ha? Ah, hindi siya sanay na walang confidential funds. <laughs> Kaya nag-request ka agad ng confidential funds, mga kabunyog, mga kababayan. Ang ni-request niya, 250 million ha. Ah? ang binigay sa kanya 125 million. Yun yung binigay sa kanya ni Marcos Jr. Yan. So mga kabunyog, ganyan katakaw si Sarah. Mayor pa lang, matindi na. Talagang man, man ano na, money eating eagle na to. <laughs> sa bagay, nagawa nila yan sa Davao. Kasi ano naman ang Davao eh. Kaharian nila yan. Walang nakikialam. <laughs> ha? Ganyan mga kabunyog ang Duterte. Yan ang problema ng political dynasty. <laughs> o. Ngayon, imagine nyo, sa seven years, sa seven years mga kabunyog, sabi dito, yan ha, ito, o yan, record show, uh, re record showed that the Davao City government set aside over 2.6 billion pesos for confidential expenses over the past seven years with an annual expenditure of 460 million since 2020. The amount surpasses the confidential spending of even the most affluent cities in the country. <laughs> <laughs> ang tindi nito. <laughs> mga ah, Ang tindi. Maraming mga bans, mga siyudad sa Pilipinas na mas mayaman pa sa Davao. Bagamat Davao City yung pinakamalaking siyudad, pero hindi ito ang pinakamayaman. Mayaman pa ang Makati, mayaman pa ang Quezon City, mayaman pa ang Manila. Ha? Pero nalampasan pa ng confidential funds ng Davao City ang mga mas mayayaman na mga bansa sa Pilipinas. Imagine nyo, 7 years, 2.6 billion na confidential funds. Kaya mga kabunyog, wala eh. Hindi nakapagtataka na yung ginawa niya sa ano, yung ginawa niya. Pag upo niya pa lang na presidente, kaagad-agad ang inasikaso niya, magbigyan siya ng confidential funds. Kahit hindi binigyan ng confidential funds of the, ang office of the vice president. Kasi nga, what Sarah wants, Ganun yung kanyang attitude. So mga kabunyog, nakikita na natin ang evils ng uh, political dynasty. Sa Dabao pa lang, ganyan na nakakapag nagagawa nila ang gusto nila. At sa ilalim ni Sara Duterte, mas malala pa pala sa kanyang ama oh. Yung 2016, ang mayor diyan kalahati ng 2016 si yung father niya. Ha? Yung father niya kalahati ng 2016. Kasi siyempre nag-eleksyon ng 2016. Pagtakbo ni Duterte, yung matanda na mayor o na presidente na iwan si Sara. Siya na yung mula June June 30, uh, June 30, 2016, si Sarah na yan. Tinapos niya na. Ang iniwan sa kanya, yan dyan, naghati sila sa 144 million pesos. Mula nang maupo si Sarah, unti-unti lumalaki na yung confidential funds. Hanggang sa buong six years, 6 years, 2.6 billion ang yaman na ng pamilyang ito, mga kabunyog. Ang yaman na ng pamilyang ito. <laughs> nang maging presidente si Duterte, si Digong, lalong umaman yan. Lalong umaman yan. Sa dami ng mga kontrobersya nung panahon ni Digong, yung formally, marami yan. Ang dami. Siguro ang laki ng nakuha ni Duterte sa China. Ikaw ba naman, magpakatuta ka sa China, mga kabunyog. Ang dami siguro ng nakuha ni Duterte ng mga komisyon, kickback. Sa dami ng proyekto ng China, ang China pa naman, galanti magbigay. Eh. Naalala nyo nung ano? Nung panahon ni Gloria, ang laki nung ibinibigay na komisyon, kickback ng uh, gobyerno ng China. Talag talagang sinusuhulan ng mga Chinese companies, yung mga presidente, yung mga gobyerno, para ibigay sa kanila yung proyekto. At sa kanila, kumuha ng funding, utang, pati mga workers galing China. So, sa ilalim ni Digong, sigurado, ang laki ng kinita niyan sa Malacanang. Dahil sa mga anomalya, dahil sa... Sigurado komisyon galing sa mga proyekto ng incheck ng China. Tapos si Duterte si Sara Duterte pala may sariling diskarte rin. Habang presidente si Digong, nagdi-, nagdi diskarte rin si Sara sa Davao. At ang kanilang paraan na talaga ng pagdiskarte confidential funds. <laughs> mga kabunyog, mga kababayan, ngayon kung magiging presidente ito ng Pilipinas, ano na lang ang mangyayari sa bansa natin? <laughs> Kaya pa ba? Kaya ba natin yung ganyang klase ng presidente? Mga kabunyog, mga kababayan? Huwag naman sana. Wala. Wawasakin sa ang bansa natin yan. Uubusin talaga ang pera niyan. <laughs> salamat na lang. Salamat na lang. Unang-una, nag-away sila ni Martin Romualdez, yung speaker. Pangalawa, salamat na lang at tayong mamamayan hindi nagpatinag, hindi tumitigil kinakalampag natin tong isyong to araw, gabi. <laughs> dahil sa ating vigilance, dahil sa ating pagiging aktibong mamamayan, active citizenry, kabilang na itong ating vlogs, araw, tanghali, hapon, gabi, umaga, ito yung lagi nating dinidikdik ang confidential funds na yan. Sabayan pa ng pangyayari sa China na nakita ang pangangailangan na punduhan ang, ang mga ahensya na involved sa West Philippine Sea tulad ng Philippine Coast Guard, BIFAR. so nagkaroon ngayon ng uh, ng tuntungan ang liderato ng Kamara sa ilalim ni Romualdez para i-scrap ang confidential funds ng Vice President at ng DepEd. So ngayon may balita na in-scrap na daw talaga yung confidential funds ng Vice President at ng DepEd. Ililipat na talaga. Salamat naman. Buti na lang nag-away si Sarah at si Martin Romualdez. Ha? Ah? Kaya mga kabunyog, mga kababayan, ano? Mga kabunyog, salamat sa ating vigilance, sa ating pagiging uh, aktibong mamamayan. Salamat din at eh uh, eh uh, ni you know na, ini-scrap na. Ililipat na sa Coast Guard at sa iba pang ahensyang nagpo-protekta sa ating teritoryo sa West Philippine Sea. Yan ang nagagawa ng pagiging aktibong mamamayan. Kaya mga kabunyog, oh, sana ah, bantayan natin to. Baka na naman next year, humingi na naman to ng confidential funds niya. At wag na wag itong mananalong presidente. <laughs> Grabe ang gagawin dito. ha? <laughs> ah, anyway, mga kabunyog, yan mga kababayan. Pinapakita natin na si Sara Duterte pala, nasa Davao pa lang, matakaw na talaga sa confidential funds. Kaya hindi nakapagtataka pag upo niyang vice president, hindi na na walang confidential funds. Yan po ang nangyari. Ang problema naman, yung kanyang kasakiman, yan yung nagdala sa kanya ng grabing backlash. Talagang galit ang mamamayan. nakahit Na kahit yung palasyo ng Malacanang, hindi na siya kayang idepensa. Na kahit yung kongreso, kailangang dumistansya sa kanya ginamit na lang na sangkalan na ililipat doon sa BIFAR at sa at sa Philippine Coast Guard dahil nga sa issue ng West Philippine Sea. Nang na lang ng matibay na na sangkalan. Pero ang totoo, <laughs> kahit yung House of Representatives hindi na kayang idepensa pa yung confidential funds ng Vice President at, at ng DepEd. Kawawang Sara. <laughs> ha? Nakuha niya ang gusto niya. Ha? Uh, dito na patunayan uh, hindi niya lahat kaya. Hindi niya kaya sila Franz Castro. Hindi niya kaya sila Raul Manuel. Hindi niya kaya tayong mamamayang mulat. Okay, mga kabunyog, mga kababayan, mabuhay po tayo. Pakishare po nito para malaman ng ating mga kababayan kung gaano si Sar Duterte nasa Dabao pa lang matakaw na sa confidential funds. Mabuhay po tayo. Bunyog, kasama ka. Kapag buklot ay may pag-asa Tusong Visayas, Mindanao Isa Isang pananaw Sa bagong Pilipinas Ang bunyog isisigaw Bunyog, bunyog